Sige, kanya-kanyang sayaw. Lapang na. Talagang ubusan dito pagdating sa araw, nagkakaubusan itong ating mga riders. Kikig sa kaliwa, kikig sa kanan. Daniel Cortero, maahon, tumatayo. Sige. Banat sa kaliwa, banat sa kanan. Talagang lumuyuko. Okay. So, inabutan pa rin yung breakaway. Mangat sa kanan, Arvin Narvaez. Dito galit na galit. Tinutugis kayo ng team bomb. Yan. Mangat sa kanan si Arvin. Sino nakakatinugis kagad ng team bomb? Mangat sa kaliwa. Happy birthday pala dito kay Boss Aurum. Birthday race niya, ha? Yun, oh. Dami nito, ha? Sa ahon. Kaya basta nga daw, bukod. Ha? Okay na? Ulat! May neutral! Hanap. Pero di patalikod. Okay. So, ito naman tayo sa road bike. Road bike 18 below category. Ito yung birthday race naman ni Boss Aurum, Mercado de Rin. So, marami dito. May gawin tayong mga dayo from Pampanga, Pangasinan, Tarlac, and Metro Manila. So, meron mga taga Metro Manila dito. Mga crankped may nuwebe siya dito si Carl Murphy ng Batang Pla dito, GLC. So may mga bata si Tatay Tok dito, mga crankped Lloyd. Kaya nga hindi natin kilala mga team RCC. So bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-riyan, kailangan mo ating shoutout pala si Boss Aurum, Boss MD Manguwan, si Ram Sugar. Siyempre ito aking cameraman, the two-time champion. Ay, personal pala. Ito si Benedict Viernes. At makapunta dun sa harapan dahil makapal pa itong ating mga riders. Doon magpapakalasan to sa ahon mamaya. Ay, tayo sa harap. Huwag na magbabanta na mag-breakaway. Madaming mga RCC rito, RCC, RCT, Team Aurum, Team Bocotux. Uy, mahaba na, oh. So marami na nagbabaratan sa harapan, ha. Team Pangasinan. Nandito si Arvin Armendez, ha. Batang klase daw, Carl Marque yung nandito. Ganyan lang, ganyan lang. Team Com.
Ay, sos, hindi kayo mo-overtake. So, dito si John Rick Panzano. Uy, hindi na sana itong si Carl Marque, ha? Ay, sa Ramos. Okay, so ito, binagbe-breakaway. May nagbabanta ang tumakas. GRC, si John Rick Panzano, saka si Ronald Elguisa. So, tatlo to, ha? Nagdilim, ha? Okay? So, dalawa itong breakaway. Sundan mo. So, ito yung ating likuran. Uy, mukhang nauubos si Idolo, ha? Ay. Labo kong patay. Advance tayo. Uy, umangat sa kaliwa si Kabael. Kababael si Kabael. Umangat sa GLC. So, nagkakaroon na ng bata. Umangat si Mac Maminta. Parang si Mac Maminta ay si Itoy Beyo, si Intoy. Yan! Ito. Harap ka doon! Tignan natin kung babangat itong si Joros. Medyo bumibilis yung takbo, 45-49 kilometers per hour. Ayan, harap ka! Harap ka! Si Jerry Caballero dito, si Jaren Serrano, yung nanalo sa Tour of Barbara, Santa Barbara. So marami pa rin itong ating mga rider sa likod, madami pa rin, ha. Si James Ivan, si Armin Armenes, ha, dito lang sa likod, ha. Armin Armenes, DJ Perez, si Justin Pascual, si CJ Esguera, yung naka 7-11, si Daniel Cortero. So wala pa rin kumakakulo, mukhang sa Bukod Babi magkakabalat ba itong mga to, ha. Doon sa Bukod Babi magkakatalo-talo. So merong humihiwalay na grupo, may umakaka sa likod, Team Home, yun ang dami ka Marque. Pero ito merong grupo dito sa harapan, meron pa pala sa harapan. Meron pa pala tayong breakaway sa harapan. Tignan natin kung sino yung mga breakaway. Meron tayong breakaway sa harap. Okay, so ito meron tayong dalawang breakaway, Ronald Elguisa and si John Rick Panzano. So lumalayo sila mga 200 meters na doon sa ating main peloton. Ang kaya speed 55 kilometers per hour. Hoy, tuloy nyo na dyan. Sa bukot lang mahirap. Lusong na doon. Si Ronald Elguisa yung nasa harap. Itong nasa likod si May bukot lang na rigat. King John Rick Panzano ng Team RCCO at ay shoutout pala kay Boss MD Manguwan. So 2 laps tayo, mahaba-haba ito. Dalawang beses kang aahon sa Bukod Babi. Okay, kaya yung peloton. So marami pa rin itong may Jomel. Nandito rin pala si Jomel, si Brian, CJ. So, hindi, yung dalawa, bayaan mo sila mauna. Tapos magandang balatan dito. Dito magkakagulo-gulo sa kanina, makagawatak-watak. Kaya na si Armin Armendez yung nakadiray na. Medyo pumapaharap na itong si Armin. Abutan pa kaya nila yung dalawang breakaway yun. Maahon na yung dalawa sa Bukod Babi. Yung ahon na yan. Nakikita nyo yung ahon na yan. Yan yung tinatawag na Bukod Babi. Pag hindi ka nakaahon dito, sigurado magtitinda ka ng balat babi, yung chicharon. Ako dapat na wala na lumutong. So nauna, naku po, gusto ko kayo daw, umangat si Gian Cortez, sinundan ito. Sa likuran, nagkakagulo itong ating mga riders. Sige tayo. Yan, todo mo! Todo mo, sagad mo! Sa likod, kuha mo sa likod. Ito na yung ating mga riders. Sige, ahon. Pangit. Ba't sa kabila? Sundan natin. Okay, ito si Mervin, rest ulit. Sige, Team City. Sige, kanya-kanyang sayaw. Tapang na! Talagang ubusan dito pagdating sa araw, nagkakaubusan itong ating mga riders.
Kikig sa kaliwa, kikig sa kanan. Daniel Cortero umaahon, tumatayo. Sige. Banat sa kaliwa, banat sa kanan. Talagang yumuyo. Kumakayod-kayod. Yun, banatan sa harapan. So nakakuha siguro natin kay si John Rick Manzano. Uy, naubusan si Pilipinas. Nakakasigiyan ko. Hindi kasi Manzano ah. Kaywa. Nagyuyo. Gravel to. Dito tayo dumaan sa uy, sira ang Edmax. Naku po, kain do. Uy, yun lang. So, lusong na to. Uy. O, truck. Kanan lang. So, dun talaga nagkakawatak-watak sa Bukod Babe. Layo na kaya. So, punta natin yung mga breakaway. Okay, so tingnan natin kung gaano nakalayo yung breakaway dito sa grupo na to. So, unti-unting nauubusan, unti-unting nababawasan ang kanilang mga lakas. Lalay ka lang, Bray. Yan ka lang. So, yun. Natatalo ko pa rin yata yung breakaway. Ay, lumalapit tong grupo sa breakaway. Medyo umaangat yung team com ngayon. Nasa kaya yung nanalo kahapon. Dapat na nila sa atin. Binabantayan nila itong si Arvin Armendez. Itong gold medalist. Nakabantay sa kanya si Carl Marquez ha. Umangat sa kanan si Jomel ba yun? Tinangatan ni Jomel. Sagad diin na din. Baon na baon. Si Arvin Arbeles hindi makatakas ito sa kamay ng nakadrop and roll na to. Uy, kanan! Kanan lang, kanan! Kanan, uy! Uy, kanan lang, kanan! Okay. So inabutan natin itong breakaway. Ako, sabi ko na nga ba, team com yun. Baka ni Tatay Tox yung nakadikit dito sa dalawang breakaway at saka isang team Aurum. Itong si Uy! Chomel de los Reyes. Isang RCC, Team Com, Team Aurum. Dalawang Aurum pala to, si Ronald Erguisa at saka itong si Chomel de los Reyes. At saka isang RCC at isang naka-Team Com. Para may NCR yung nakakulay pink na yun. Tignan natin kung mapapakalas nila yung nakakulay pink ha? Pero ang alam ko, baka yun yung nanalo kahapon dun sa KON Challenge sa Sitio Baag. So nasa harapan yung naka-team com, nakasunod lang itong si John Rick. Palitan na kayo, So Luis Reyes, itong si Ron Erguisa. So nakakalamang na sila ng mga 170 meters lang doon sa ating second group o the men peloton. Oh. So medyo maangat ng bagya itong team com. So number 370. Tusok, diretso. Okay. So dumikit ha. Dumikit eh. Ito na si Arvin Armendez, nasa grupo na. So nagkakabalatan dito sa main peloton, hinahatak ni Carl Marquez. Kasunod niya si Cabael. Uy, si Cortero. Okay. So inabutan yung ating breakaway. Ha? Inabutan ha. Oo. So isang malaking pulutong na naman ng mga siklista. Inabutan eh. So tumatakas pa rin si Ronald Erguisa. So dito si Tingo Otox. Nakasunod sa kaya si Daniel Cortero. So dalawa yung uma-advance sa harapan, yung RCC at saka si Ronald Erguisa. So dito lang si Arvin Armendez sa may bandang kaliwa, yung nakadire na.
si Axel Mayor, Daniel Cortero, Yan. si CJ Esguera, at medyo bumibilis yung takbo, 49. Joros, namamahinga lang dito, James Ivan. Uy, umakata si Daniel Cortero, balatan, sisid. Sumisisid sa kaliwa itong ating mga rider sa kanal speed 59, 60 kilometers per hour. Hinahatak ni Daniel Cortero itong grupo, nakasunod sa kanya si Carl Morky. Nandito lang naman si Armede sa may bandang kita. Katabi niya Joros and Gian Cortez. So madidikitan na naman natin yung breakaway. Dito si DJ Perez, Jomer, sa Axel Mayor, nakikipagbunuan dito. Diba? Uy, punta ka. Ito, baka itong GLC na ito, di natin sagad na sagad. Grabe. So ito yung dalawang breakaway. Roniel Erquisa and si Justin Pascual ba yan? Si Justin. Kung mukha nang didikitin sa akin, baka na-video to eh. So may umagwat na apat. Isang GLC, DJ Perez, RCC, si Arvin Armendez and Roniel Erquisa. Sayang yun oy. So ayun, pumipiglas na, tumatakas na itong si Arvin Armendez. So napag-iiwanan to si Roniel Erquisa. Hoy, saan ka lang? Uy, kanan dyan. So si Binuya, si Jetro. So ito, meron tayo tatlo, humihiwalay. Arvin Armendez, DJ Perez, and second pala to, si J-Lord. Si J-Lord ba? Ay hindi, sa isang GLC. So lumalayo ng bagya itong dalawa na to. So si DJ Perez and Arvin Armendez from Pangasinan. So dumidikit yung team com sa likod ha. Makahabol yung mga taga Metro Manila. Okay. So inabutan pa rin yung breakaway. Oh, umangat sa kanan ni Arvin Armendez. Dito kahit nagalit, tinutugis kayo ng team com. Pagkang gustong tumakas ni Arvin ha. Okay, so ito na si Arvin Armendez. Piglas-piglas na. So nag-aabol itong grupo. Frank Pedler, CJ, uy, team ko, may iwan dito. Stop! Halos kalahati na yung nabawas sa ating mga riders. Mervin Resolotti, andan, Eric Cabael, DJ Perez. So nawala na naman sa breakaway si DJ ha. Diyan ba si Jaren? Wala si Jaren. Mangat sa kaliwa naman yun. Sinasalubong mo yung pick up. Sige, baranahan, sagaran na naman. Sige, diinan, dapang-dapa. Para Marky, nasa may gitna lang oh. Meron tayo nagbe-breakaway, tatlo yung nagbe-breakaway natin. So, lapitan natin yung breakaway. Team ko man dito. Si Marky. Sino ba to? Si Jetro. So meron tayong breakaway, tatlo. Ito yung breakaway. Napakaraming tao dito ha. Shoutout din natin ito sa yun. So si Daniel Cortero, itong isang breakaway natin. Uy, bumiglas, bumitaw sa breakaway ito si Daniel Cortero. So lumalayo na itong dalawa ha. Mga 200 meters na ang lamang ng ating breakaway doon sa ating main peloton. So hindi nakatikit yung mga Pangasinan dito. Parang taga-Tarlac kong dalawan to ha. Si CJ Esguera at itong si James Ivan. James Ivan na ating silver medalist sa National Road Championship Criterium Race sa Tagaytay City. This February 5 ay magkakaroon naman tayo ng National Games sa Tagaytay. Woo! So ayun na yung ating dalawang breakaway.
Kuya, tabi lang. Ayan. So ito yung ating grupo. So malapit na, mga 200 meters ha. Uy, O, ingat. ingat! So medyo naghihiwa-hiwa na itong ating mga riders ha. Uy, Arvin Armendez andito. Nagbay nakabantayan talaga ni Carl Mark ito si Arvin ha. So nakabantay din itong mga dire na. Pat Joros, Chetro sa Team Aurum. Kaya sa harapan, si Roniel na naman yung nasa harap. Number 590, number 500, si Roniel Ergisa. So ayun yung ating breakaway, lumalabang na ng mga 200 meters dito sa dalawang naghahabol. Number 500, si Roniel Ergisa. So ang tanong dito, mahahabulan na pa sila ng ating main peloton dahil andun yung mga big guns. Andun pa sila Arvin Armendez at saka yung mga Frankfurters, Team Com. Itan kayo. Ha? Wala, last pag may naghahabol, isa. Team Aurum. O, ako na, si Jomel ba? Si Jomel de los Reyes, yung naghahabol na solo. Doon sa ating dalawang breakaway. So, makakadikit kaya ito? Makakadikit kaya itong si Sir! Jomel de los Reyes. Sir! Batang bata from Umingan, Pangasinan. So lumalamang na lang yung dalawa ng mga 200 meters dito kay Jomel, pero yung peloton wala na. Napakalayo na ng ating peloton dahil nagkakabantayan doon. Ito yung ating grupo. Uy, humahabol ha. John Rick Manzano, ito na Arvin Armendez and isang Aurum. So ito yung ating grupo. So nakukulong dito si Carl Market at yung mga team ko ha. So lumalapit ng bahagya ha. So dito na tayo magkakalamanan dahil papalapit na naman tayo doon sa Bukot Babi. Umangat na yung team ko sa kanan, umangat sa kaliwa tong Team Morales, sinundan ng Team Aurum. Ito no, maangat na naman ito naka-blue. Wala, hindi lahat, try. Frank Pedler number 37 po na pag-iiwanan dito sa gitna. DJ Perez, Justin. Umangat sa kaliwa si Justin. Tumingin pa sa kanan. Naghahanap ng kahaway. Ay, naghahanap ng tutugis sa kanya pero walang tumutugis. Uubusan na ito si Gian. Dahil ang ating oras, alas 12, Gis. Na ng tanghaling tapat, pumipidal pa rin tayo. Napakainit yan ito. Carl Marque na batang Placido. Bakit pag-iiwanan dito sa gitna? Andito rin si Jetro. So humihiwalay na naman yung grupo. Humihiwalay na naman na grupo sa harapan. So yung team ko nasa second group na. So si Justin Pascual. So dito si Carl Marque naka-white. Dito Frank Fredlers. So si Brian ng RCC. So doon sa second group. Nakadikit na kasi Jomel. Sige, bakbak. Okay, so ito yung ating pinaka-second group. Si Axel Mayor, Arvin Armendez, John Rick Manzano, Team Com, Brian Barboza. Si Brian ba to? Ito ang Team Morales. Nako, patay tayo. Oy, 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 oy. So dumikit pa tong si Kabael ni. Ba't may dumikit? So dumidikit pa ito isa. Si DJ Perez. So 2, 4, 6, 8 riders ito ating second group. Kung nakatingit na si Jomel sa harapan, tatlo na yung ating breakaway. So tingnan natin kung gaano nakalayo sila Jomel. So nakaahon na. Yun, maahon na yung ating breakaway sa ibabaw. Puntahan natin yung breakaway. So makakadikit pa kaya ito? Isang Aurum tsaka isang Team Com. Ay. Okay. So ito yung ating breakaway, Jomel de los Reyes.
Jomel itong nag-aabol dun sa dalawa. Mukhang makakadikit pa siya, ha? Pero andyan na sa likod yung ating grupo. So ito yung ating Chuman breakaway. Si James Ivan and CJ Esguera. Tignan natin kung makakadikit pa yung mga grupong naghahabol sa likuran. Ito tayo. Ito si Joel. Napapasigaw na, ha? Nako, ayan na. So ito na yung ating grupo. Oh, ito na. Mukhang didikit pa tong team ko. Axel Mayor, Arvin Armendez, DJ Perez. Doon sa ating breakaway, malapit na. Magkakatalo lang rin matian yan. So ito, may naghahabol pa dito. Sige, nga. Nakaumanga na si Tulo, ha. Tanggal. So ito pa yung mga ibang grupo. Makakadikit pa, madidikitan pa yung ating breakaway. Nakanganga na si Marky, Gian, Roniel, Justin, Team Tarlac. So ito pa, Team Aurum. Ako si Joros. Naubos si Joros. Ba si Janrick Manzano? Naubos si Janrick. Grabe. Anyari? Ito yung dalawang magkatropa, si Jetro at si Brian. Breakaway sa bandang likuran. Okay. So nagkakaubos-ubos na. Roniel Ergiza, wala na. Nauubos na itong si Roniel Gian Cortez. Si Justin Pascual andito. Frank Pedler, Tao Marky. Dikit pa, sprint na magkakatalo yan. Dati kung madidikitan pa nila yung grupo, ha. Kanan! Kanan! Kanan lang. Hey! So mukhang nagkakalaspagan na dito sa may harapan. Si Kabael, si Brian. So wala pa rin, ha. Hindi pa rin nakakadikit tong grupo doon sa ating breakaway. Second group na to, eh. Second group to, Team Com, Arvin Armendez, Axel Mayor, and DJ Perez. So hindi pa rin nila nadidikitan pala yung ating breakaway. Okay, so dumidikit na itong si Jomel dito sa breakaway. Si Jomel de los Reyes, James Ivan yung nakaputi, and si CJ Esguera ng Team RCC. Alita kayo, lumayo! So magkakalaban itong mga to. Magkakalaban pero magkakaibigan. So nagkakatira, no? Tumitira si James Ivan. Pero hindi na pumapalik itong si CJ Esguera. Nalalaspag na rin ito si CJ Esguera. So lumalayo na sila. Ay, lumayo ng tuluyan. Okay, balik! Lumayo! So lumalayo na ito ating breakaway. Malalakas, ay layo. So mga 320 meters na ang layo ng ating breakaway dun sa naghahabol. Okay, second group, Axel Mayor and DJ Perez. Medyo umalapas sila dun, ha. Naiwanan yung Team Com. Ito, another group, Arvin Armendez, yung Team Com, si Kabael, saka si Brian Barbosa. Tigit pa itong grupo ni Arvin Armendez, ha. Doon sa ating first and second group, nagkakabantayan to, Team Com at saka itong si Arvin, eh. Kilala rin kasi ng mga taga Metro Manila itong si Arvin Armendez. Pero ito, naka-Team Com na to. At umangat sa kanan si Arvin. Sino nakakatinugis kagad ng Team Com? Umangat sa kaliwa. Ito na, tumatakas na. Medyo mabilis na takbuhan dito. 50-55 kilometers per hour. Makahabol ito, naka-Team Com. Ito, nilampasan pa kayo ni Arvin Armendez. 63-65 kilometers per hour. Makakadikit pa kaya itong si Arvin Armendez doon sa ating second group. So, kinabahan ako doon, ha. Oo, 65. Palusong ito. Lumunggad kami. Lilipad, pati itong ating cameraman. Magaling din itong naka-Team Com, ha. Hindi tumitira. Pero, ayun,
Oh, malapit. Malapit na, 220 meters lang. Ay, nahatad sa kaliwa. Binayong bayo ni Tim Morales. Sinundan na naputi. Sinundan ni Kabael. Si Arvin Anueles, umiinom ng gasolina. Tahimik lang na nagmamatsyag. Ito nakatimbon. Mga tatong si Jerry Kabael. Sinundan na naman ni Whitey. Sa bandang kanan naman, Tim Morales mukhang pinupulikat na. Pinupulikat ang kaliwang paa. Tumitira pati kaliwa. Nagka-cramps. Uy, ng mga sakon. Sasalubungin niyo pa yung kotse. Hindi, gumanon eh. Kano lang, lumayo si Jerry Cabael dito. Kakabantayan talaga tong Teamcom. Itong si Brian. Ito naman, solo humahabol sa second group. Itong si Jerry Cabael ng Team GLC. Second group to. Okay, second group natin. Si Axel Mayor and DJ Perez. So, tatlo pa rin yung breakaway natin. Lumalapit. Ayan lang, oh. Boss, una ka! Una ka! So, malapit lang. So, meron pa palang kasalan dito. Nagugutom na kami. Uy, may kambing na tumatawid. Pinapaitang ka dyan. Napaitan, kardireta. Kaldereta pa, mas makarap. Parang may umalago doon. May nakawala isa. Dadalawa natin. Si Jomel. Baka. Okay, so punta tayo sa breakaway. Parang may pumiglas na. May pumiglas na. May tumakas sa lako. Sabi ko na nga ba? Abutan na natin eh. Hoy, second group. Nauubusan na itong si CJ Esguera. May sumata. Nabutan na kay second group. Luma. Medyo pumipiglas na rin itong si James Ivan. So isa-isa. Hindi na makadikit itong si James Ivan dahil talagang ubos na rin. So madidikit pa kaya ni James Ivan dun sa dalawang team Aurum na si Chomel de los Reyes and si CJ Esguera. Ay, CJ. Diba? James Ivan. Panat. So ito, magkakampi. Tuwan-tuwa na naman si Boss Aurum. Nakangiti! Nandiyan ni CJ. Nakangiti pa! Abutan. Okay, Hoy, lima diyan! so Abutan dali na rin CJ. Abutan na rin CJ. magkakarimatihan na itong dalawang magkakampi ito, James Ivan and Jomel de los Reyes. Tuwan-tuwa na naman sa gala. Ang birthday boy si Boss Aurum. Dahil parehas ng bata. Lima diyan! Ito nasa harapan. James Ivan yung nasa harap. James Ivan, Jomel de los Reyes. So wala nang rimatihan. So congrats na lang sa dalawa to. Dalawa, ito dalawa. Saan? Ay, duwatar. Ay, duwatar na rin matiyan. Congrats yan, congrats. Titignan mo. Kaya na pala. So ito humahabo si CJ Esguera and si dito. CJ Esguera and itong si Axel Mayor. Mga tatigay kasi nung unang angat dito. Naubusan talaga itong si CJ. Ubos na ubos. Puro team Aurum. 1, 2, 3. Team Aurum. Nagkabantayan. 1, 2, 3. Yung dalawang lima. DJ Perez. Tingnan mo. Ito na mga idolo. Balata na to. Teamcom. Brian Biro. Armendez, Teamcom. Ayan, umangat sa kaliwa. Teamcom. Umahatak pa. Sumukol pa si Arvin Armendez. Nagkabalatan yung dalawa na. Nagkatagdusan na Arvin Armendez. Isa pa! So, si Arvin malakas pa rin ha. Uy, nagka-bike throwan pa. Okay, so halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong